Ang Hyundai Motor Company ay kilala sa larangan ng mass transport bilang isa sa mga pinagkakatiwalaang automotive providers sa buong mundo. Kaya naman dito sa ating bansa, kabilang rin ang Hyundai Asia Resources Incorporated o HARI, official distributor ng Hyundai Commercial Vehicles sa pagpapaigting at pagpapalawig ng Transport Modernization Initiative tungo sa isang ligtas, komportable, dekalidad at modernong biyahe na talaga namang nararapat para sa ating mga kababayan. Lalo na ngayon, panahon ng bagong normal. At sa ating pinag-isang biyahe upang mapabuti pa ang transportation sector tungo sa better normal, makakaasa tayo na lalo ring pagbubutihin ng Hyundai ang paggawa ng mga sasakyang makakatulong sa ating mga commuters. Ito po si Lord Zapata mula sa Hyundai Trucks and Buses Philippines. Samahan niyo po ako at sabay-sabay nating kilalanin ang makabagong sigla at mukha ng pag-asa mula sa Hyundai. Nakasama nating babiyahe tungo sa tuloy-tuloy na pagbuti ng transportasyon at mag-uugnay sa marami pang oportunidad na magpapasigla rin sa ekonomiya. Discover Hyundai Drive 48 HD48 GT Modern PUV. Sa unang tingin, kita naman na malakas ang dating. Moderno, matibay at maaasahan sa biyahe sa syudad man o pangmalayuan. Mula sa tagumpay ng Hyundai HD50S Modern PUV, ipagpapatuloy ng HARI sa pamamagitan ng HD48 GT Modern PUV ang pagsuporta sa PUV Modernization Program ng Department of Transportation o DOTR. Sa pangalan pa lamang, youthful, vibrant, modernong sigla at lakas ang hatid ng HD48 GT Modern PUV Class 2. Ito ay fully compliant sa requirements ng Philippine National Standards at nabigyan na rin ng Certificate of Compliance. Sa sukat at pagkadisenyo, maaasahan nyo ang pulidong gawa ng Hyundai. Ito ay compliant sa nararapat na laki, lapad at taas na base sa PNS. Matibay ang chassis nito at may gross vehicle weight na 4,800 kilograms. Malinaw at maliwanag ang headlight at taillight design nito for better visibility on the road. At upang gawing mas komportable ang biyahe ng mga pasahero, may double walling at insulation ng structure ng sasakyan upang gawing mababa ang noise level at maprotektahan laban sa init. Ang tire size din nito ay wasto sa lapad at laki para sa maayos na paglalakbay. Meron din itong electric door closer upang mas convenient ang pagpasok at paglabas ng mga pasahero. 22+1 ang kanyang seating capacity with provision for additional 8 to 10 standing passengers. Pinaigting rin ang konsiderasyon para sa mga pasahero sa tulong na rin ng floor insulation na tumutulong upang maprotektahan ang sasakyan sa engine heat o ingay. Matibay rin ang flooring para safe ang biyahe. Para sa mga standing passengers, may mga grab handles at rear stanchion for improved handrail stability. Sa tulong rin ng high cooling capacity na roof-mounted air conditioning system, komportable ang feeling sa loob ng sasakyan. Nakatutulong rin ang mga sliding windows na madaling buksan at napapanatiling equal ang distribution ng hangin sa loob ng sasakyan. At para malibang sa biyahe, may radyo, CD player, USB at auxiliary connectivity kung nais ng driver patugtugin ang sariling playlist. For added convenience, may special access for radiator reserva and fuel filter. Pwede rin itong gawing toolbox for emergencies. Ang front design ay di lamang astig, ito rin ay front panel access para sa wiper motor. Pinaganda rin ang disenyo ng fuel door for ease of operation. At kung umuulan, makatutulong ang roof drip para maiwasan ng overflow ng tubig sa may sliding window. Pagdating sa performance, maaasahan ang efficient 5-speed manual transmission ito. Kapartner ang 2.9-liter turbocharged intercooler direct injection diesel engine. Ito ay may Euro 4 at may maximum power na 160 horsepower at maximum torque na 40 kg/m. Maaasahan rin ang safety feature na load sensing proportioning valve upang mapabuti ang braking power, especially during emergency braking. For better driver visibility, lalo na kapag umuulan, pinagbuti rin ang disenyo ng side mirror bracket. Bilang ito'y modern PUV, maraming available accessories na pwedeng ikabit sa sasakyan bilang karagdagang convenience at safety features para sa mga pasahero.
Pagdating sa warranty, very flexible ang coverage ng HD48 GT Modern PUV Class 2. For more inquiries about the HD48 GT Modern PUV at iba pang mga Hyundai commercial vehicles, mag-email at kontakin kami sa mga sites at platforms na ito. Sakay na sa bagong biyahe ng pag-asa, sabay-sabay tayong maglakbay kasama ang Hyundai HD48 GT Modern PUV Class 2.